Ang ating oras alas 10:05 na. Good morning na imbag ng Agsafa. Gawi-gawi sa iwagat agyo-agyod. Mapteng dyan Agsafa sa unsi kiti namin. At ito muli ang inyong Karen G, ang inyong kasi Radio Peter Mauawang Wasing para sa ating Bagyo sa usapang legal. At siyempre, ang aking kapartner, diyan natarakin na siglat, Mr. PAA, Joseph Zambrano. Good morning, partner. Nembagag sa partner Kap Peter Wasing. Yan. Amin nga dumdumngag iti kanagbuybuyat ti RNG kan Z Radio kan di dumapay nga mabalin nyo nga mabuyaan kada kami. Welcome again dito PIA Baguio sa Usapang Sa Liga. usapang legal, yun. Okay, it's morning. Nag-explain ni Kap, no, apay nag-transfer tayo ta prime time because we have a prime guest. Ayan. Agasum. Okay, partner, thank you again for the Friday having Yes, us partner. dito itataman para ma-ikwa iti programs iti government. Yun. At partner, para sa inyong mga katanungan, sa ating mga listeners, sa ating mga viewers, kung kayo po ay may gustong itanong, mag-comment, i-text po lamang yan, 0999-3070-649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section, babasahin po namin yan. Okay, partner? Yes, partner, ipakilala na natin nating mga guest. May grupo tayo kasi partner no interagency. Okay. Itong tinatawag na Regional Subcommittee on the Welfare of Children dito sa Cordillera. Ano, ang ating mga coordinator ay ang from Department of Social Welfare and Development na si Maricel Aquison. Pero hindi siya lalabas daw sa camera ngayon kasi next time na lang daw. Okay. Pero yung mga members andito. Ang PIA member din dito sa committee na ito, partner. Nandito. Alright, kaya Okay. andito. Sige, larga, Pero partner. ang guest natin, partner, pabatiin natin. Una is si Albert Sumadchat ng Department of Health. Isa siyang registered nurse, senior health officer. Good morning, Albert. Good morning. Good morning po. Good morning. Nakailaw ba? Nakailaw po. Okay, sige, Nakailaw. tira. Okay. Sige po. Good morning po. Good morning. And thank you po sa invitation dito natin sa radio station natin. Okay, maraming salamat, Albert, ng Albert. Department of Health Good Cordillera. morning, yan. Okay. At ang information officer ng Commission on Population, si Job Manan. Job, magandang umaga. Ayan, naimbag nga sa kanya yung po. Maraming salamat po, Z Radio, and happy National Family Planning Month sa ating lahat for August po. So, thank you for joining us today po. Anong month ngayon? Ano yung nabanggit mo? National Family Planning Month po, sir. National Family Planning Month. Yes po. Okay ito. Okay itong usapan mamaya. Dapat eh. Oh. Kailan dumadami tayo. I-manage natin ang pamilya. Okay. Okay. Okay, Pero partner. ang unahan natin si Albert. Okay. Albert, kumusta na sa Department of Health at ang pag-uusapan ay nabanggit ni Job din, no? Family planning, it goes also to, but we will go to teenage pregnancy. Kumusta ang ating mga kabataan ngayon? Ano ba ang teenage? How do you define yung mga teenagers? Bali po, bago i-define natin yung teenage, nandun tayo sa age ng 10 to 19 years old. Ayan. So, teenage pregnancy, dahil yun ang topic natin. So, bali, kung 10 to 19 years old, nagkaroon sila ng pregnancy during the teenage years, which is 10 to 19 years old. So, paano naman po yung situation natin ngayon doon? So, yun yung magandang question. Ang trend po is, technically, merong pababang trend doon sa, from 2016 to 2019, meron tayong general trend na pababa. Pero, concern natin is, tumataas naman yung younger part ng teenage, which is 10 to 14 years old. Yun po yung tumataas. Kaya later on, meron pong i-discuss po ni Partner Job yung EO 141 for the prioritization ng teenage pregnancy. So dahil pataas siya, so meron po tayong mga data dito. So pagdating po doon sa data natin sa CAR, yung sineserve din po natin ng teenage deliveries, bali sir, from 2019 to 2020, may pataas siya na trend yung deliveries sa facilities natin. So, dinideliver natin sa facilities, ibig sabihin sa hospital natin, sa Parbabol, doon sa BGH, most likely na doon yung maraming sineserve kasi dito sa region natin or doon sa mga provincial hospital natin. So, tumataas siya kasi possible na from other provinces or other region, pwede rin mag-cater dito sa atin. Tapos, sige sir. Bigyan mo yung mga data mo dyan sa, meron ka bang year 2020, 21, and then
maybe projection kung ilan ang mga teenagers natin na pregnant o nabuntis sa Albert. Bali po, pagdating dito, ang meron po kasi tayo numbers for each province. Oh, yes, please. Yan. So, for 2020 2019 to 2020, sa Abra is 238. Tapos, for 2020, 386. So, mataas na, malaking jump. Sa Apayao, we have 157 for 2019 and 381 for 2020. For Benguet, not including Baguio, 97 to 361. Ifugao, we have 255 to 329. So, pataas ulit. Kalinga, we have 418. Bumaba naman siya, 225. And then Mountain Province, we have 139. Bagiging, 297. So, pataas ulit siya. And then Baguio City, we have 350, papuntang 445. So, technically, pataas siya lahat. Except for Ifugao. Ay, hindi, not Ifugao, sorry. For Kalinga pala. For Kalinga. So, lahat pataas except for Kalinga. So, yun yung general trend natin. For 2021 naman, based for the mid-year na submitted numbers, medyo mababa siya compared last year. Okay. So, yun yung maganda. Pero kasi initial pa lang yung data natin. So, we will do still monitoring kung lahat ba ng data is napasok na. So, yun yung isang thread natin for the deliveries. Pero one thing na kailangan natin tignan is also the birth rate natin. So, kung Okay. compared do sa population. So, kung compared sa population, the Abra is almost doon sa target natin, which is 37 per 1,000. So, dapat ang gusto natin, mas mababa siya sa 37 per 1,000. Yung acceptable na birth rate natin. So, almost siya. The Abra is 34, almost 35. Ang concerning is yung Apaya, which is 66. So, 65.57. So, almost 66. Benguet is low. 15.59. This is also all for 2020 po. No? Ifugao is 33. Kalinga is 21.54. Mountain Province is 41. Baguio City is 25. And overall po for car is 28.52. So, overall for the car, mababa siya for 37 per 1,000. Pero Comparing sa ibang regions and the, sa national, kumusta comparing, tayo? yes po, comparing po sa ibang region, mababa yung adolescent birth rate natin. So, yun yung isa. Kasi noon, there was a time na Cordillera tops the teenage pregnant. Ngayon, gumaganda na tayo. Gumaganda na po. Oh. Yun, naalala ko po yan dati. Ganun nga po. Dati kasi partner, ang Cordillera, ang maraming nanganak na teenage pregnancy. Tayo ang number 1. Ngayon, baka marami ng programa kaya bumaba. Okay. So, dito sa Baguio, tumaas ba? Baguio po is from 2019 to 2020, 25 po yung 2019 is 25.78, 2020 is 25.34. So, bumaba siya ng slight. Pero from 2018 is 40. 2018, 40. Opo. So, malaki yung difference from 2018 to 2019, 2020. Okay, partner. Inaalala ko lang, iniisip ko lang, yung nung nagkaroon ng pandemic, O yun, na-lockdown. Oo. nung na-lockdown tayo, wala bang ganun, wala bang record tayo na nagkaroon ng pag-angat ng teenage sa pregnancy? Based po doon sa data po natin, 2019 to 2020, medyo tumaas siya. So, yun yung isang concern po natin. Bakit siya tumaas kung naka-lockdown? Di ba po? Yun yung isang question na kailangan natin i-answer, pero we need surveys for that. So, there's an ongoing survey with the YAFS, the Young Adults Fertility and Sexuality Assessment po. That is the 5th survey na. It's ongoing, I think, from July until November. That is national-wide po. All the regions in the provinces. Tapos we have sampling data po from all municipalities and with the random barangays from the different municipalities. So we will wait kung ano yung mga sagot ng mga bata, kung ano nangyari, bakit merong increase kahit may lockdown. Ano ba nangyari? Nagbago ba yung behaviors nila? Tsaka kung ano yung trends? O dahil mas maganda ba yung communication na nila ngayon compared noon kasi mayroon ng cellphone, Okay. di ba?
Okay. So sa ngayon, hindi muna natin masasagot yan, ano, partner? Scientifically, hindi muna. Pero Scientifically, hindi may muna. haka-haka ka, partner. Parang meron. Albert, Ah, uh, anong age na fertile na yung lalaki at saka yung babae? Na pwede na silang makapagbuntis at saka mabuntis. Usually po, pag sa babae, pag nag-start na siya mag-menstruation po, At the age of what? depende po yan sa Oo. babae. Depende sa maturity ng katawan niya. Kasi di ba po, yung ibang babae, pitit sila. So medyo late yung menstruation nila. Ibig sabihin, payat sila. Hindi agad nagmamature yung katawan nila. So pwedeng mag-delay. Pwedeng maging 11, Okay. 12, 13. Pero meron ng pwedeng as young as 9 or 8. Depende sa maturity ng katawan nila. Ibig sabihin, mas maagang nag-blossom yung katawan nila. Yung nag-mature yung reproductive organs nila. Pag lalaki, as long as nalalabasan na siya ng semen, pwede na, ng semilya, pwede na siya. At the age of Um, 12. usually, grade 4, grade 5, pwede na yan. Oh. Yan po. Pwede So, na ano na natin bang sagot. grade 4, grade 5? Mga Pwede nating sagutin yun, partner, kung ano yung lalaki. Oo. 11, 12, preteens, possible na. Depende sa maturity talaga ng katawan mo. Ikaw ba, partner? Kailan ka unang Ewan ko. nag Noong hindi pa namin pinag-uusapan yun nung sa sa Oo. klase, nung may time. Ay, ganun. Oo. Ah, Ang alam ko noon, nalaman ko na lang na makakabuntis pala nung andun na ako sa high school. Oo. nalaman ko yan, partner. Elementary pa lang ako eh. Talaga, maaga kang namulat sa Katotohanan. reproductive self. Reproductive health. Okay. Sige. Okay. Move tayo kay Job. Pinag-usapan, sinasabi ng partner na kailangan may scientific basis. Ah. Ang Popcom, may mga surveys kayo, Job, na can you share us and i-back up mo yung sinabi ni Albert? Yan, maraming salamat kasamang Joseph. So, tama po yung mga binanggit na data ni Sir Albert. Ito rin yung mga ginagamit namin para sa advocacy. So, bukod dun sa biglang pagtaas nung pandemic, may mga kakaiba rin dun sa data na nakuha natin regarding teenage pregnancy. Isa dito, galing sa UNFPA, ito yung kanilang data regarding sa teenage pregnancies dito sa Pilipinas. Lumilitaw na 3% lang ng mga nabuntis na teenagers, yung tatay ay kaedad nila. 3% lang. So, ibig sabihin, yung teenager na 15 years old, yung nakabuntis sa kanya 15 din, 3% lang ng kalahatan ng mga nabuntis na babae. So, ano pong ibig sabihin nito? Kadalasan, mas matanda yung nagiging tatay nung teenage mother. So, parang there's something pandan, ano? Tama po yan. So, ito yung isang major concern. Kaya Alarming. alarming po talaga ito kasi kaya ito nagiging concern na mayroon bang form of abuse or some kind of trauma within yung condition ng teenage pregnancy. Kasi doon sa nakita natin, even yung 2018 na full record nung age of father para sa ating teenage parents, makikita natin kung gaano kalayo yung distance ng age ng bawat isa. At meron pa tayo nakita in the data, although hindi natin ma-identify kung nasaan, umaabot ng 50, 60, 80 plus years old. Yung tatay nung teenage child, yung pinagbuntis na anak ng ating teenager. So, kaya tama lang na within yung concern ng Subcommittee on the Welfare of Children, itong condition ng teenage pregnancy. Dahil maraming issues na mailalabas po from that matter lang of kung sino yung tatay Ay, ng ganun? ating mga anak. Yes po. Umabot, may mga 60, 70. Tama po yan. Ang tatay, ganun ang edad. Yes po, siguro mga ilan-ilan, mga 2, 3, or 4 nationally. Pero bakit mayroon? Tapos Yun ang ating yung, tanong. tapos yung babae, nasa mga 15. Teenage Teenager. lang po. Yes po, teenagers lang po ang mga ito. So, itong ating condition ng lockdown, itong isang concern natin dahil nga itong ating mga kabataan ay nasa bahay lang, kasama yung kanilang pamilya. So, kung ganito yung alam natin na data, sino kaya yung mga naging tatay ng ating mga teenage pregnancy at teenage deliveries? So, ito yung major concern natin. Kaya, isa sa mga major concern natin, kaya si President Duterte, pirmahan niya kaagad-agad itong Executive Order 141. Ang sinasabi nito is national priority
ng Pilipinas na wakasan ang teenage pregnancies. So bukod doon sa health impacts ng teenage pregnancy sa isang bata, itong concerns natin ng probable na abuse or maltreatment ng ating mga kabataan na babae dahil sa kung sino yung nagiging ama nung kanilang mga nagiging anak, economically din malaking problema ang teenage pregnancy. Kasi nalalaman natin na kapag ang babae na nagbuntis at younger year or younger age, almost 33 billion ang nawawala na potential na kita niya after niya magbuntis. So every babae po yan. Ibig sabihin, mula sa pagbuntis siya hanggang sa siya ay hindi na pwede magtrabaho, yung kita niya at yung kita ng bansa, 33 billion ang impact niya. Ganun pala. So hindi lang siya basta-basta issue ng health and welfare ng kabataan. Even economically, malaki yung impact sa atin. Ay, ganun pala yun. Ngayon ko lang Pala yun, nalaman. partner. Oo. Imbis na kung hindi siya nabuntis, call center siya o kaya O, ano mang- nag-aaral career, sana. Tama po yan. Kung, Tama. kung hindi siya nabuntis, ano? Tama po kasi ang isang nagbuntis na babae, even yung lalaki na nakabuntis na teenager din, nalilimitahan na yung kanyang potential na makapagtrabaho ng tama based sa kanyang skills, based sa kanyang education dahil nga nakakat short yung kanyang development nung early na pagiging magulang. Yun. Oh, yung ganun pala yun, partner. Ngayon ko lang nalaman. Oo, partner. Oh, hindi lang pala sila yung concern doon, kundi concern din ng ating bansa, no? Tama po yan. Tama. Kaya po talagang itong Executive Order 141 bilang under na si Popcom na NEDA, talagang merong development concern na national level yung ating naisip. So, isipin na lang natin doon sa data na sinabi ni Sir Albert dito na kung yung 2,000 bata, for example, na nanganak noong 2020 at hindi sila makapag-recover, sabihin na natin from yung teenage pregnancy na naranasan nila or teenage delivery na naranasan nila, magkano yung mawawala sa atin in the next few years. Yun yung isang talagang malaking concern. So, kailan yung executive order na napirma? Actually, this year lang po na i-announce yung executive order na EO 141. Okay. So, in the middle of the pandemic, syempre, noong 2020, we were already proposing to the President through the Cabinet itong executive order na ito. Pero dahil nag-focus tayo sa pandemic for most of 2020, hindi nakausad yung pagpirma nitong EO 141. Pero salamat kay President Duterte, nagkaroon siya ng time to look into yung ating executive order at ngayon nga magsasama-sama tayo mga ahensya to battle itong problema ng teenage pregnancy. Yun. Yun, partner. Kung halimbawa lang hindi siya na-pregnant, assuming na natuloy na yung pag-aaral niya, naging nurse, pumunta sa abroad, nagbibigay pa siya ng mga ayuda dito sa ating bansa. Oh, yung mga ganun. Yung mga ganun. Yung mga ganun. Ngayon ko lang Ngayon ko lang na-realize yung Na-educate partner. tayo Oo ni nga, no. Tama nga pala. Tama Job dun. dito So, kung lahat ng teenager nabubuntis, Ay, sus. babagsak din ng apektado ang ekonomiya. Ekonomiya. Tama po Both talaga. for the male and the female. Kasi tutulong din yung kan eh. Oo. Oo. Kailangan hindi mo iasa sa magulang mo. Oo. Ang pagkuhan sa bata. Maliban na lamang kung nakabuntis ay yung matanda na may kaya, palagay ko Oo. siguro makakatulong sa economy yan. Kasi hindi mo natin alam ipa, pero yun na sana ayaw natin mangyari Ayun. na naabuso yung ating mga batang babae sa lagay Sa na ito. bagay. Oo. Marami akong kilalang ganun eh. Aha. Yung iba nga, host pa ng TV. Yung iba. Oo, maraming ganyan partner na accidental fire, no? Oo. Hindi nila alam. Job, ano pa ang mga ginagawa ninyo? Kasi with the internet, Facebook, Oo. may cellphone na hawak mo lang. Tapos only data, marami kang nabra-browse. Yung ating mga kabataan ngayon doon ang buhay nila. Tapos maraming nagpa-pop out na for adults only. So anong mga interventions, anong ginagawa ninyo para educate ang ating mga Oo nga, no? kabataan? Maaring ito naka-apekto doon. Paano ito, sir? Talagang ito yung isa pa pong concern natin when it comes to nung pandemic dahil nga na-lockdown yung mga kabataan natin, yung interactions nila talagang limited na sa internet. Even yung schooling nila limited na to the internet kuminsan. Pero ang pinaka-problema talaga natin dito is that yung ating bansa ay wala talagang cover over the internet. Walang lugar na pinipili itong internet natin. Pero may magandang mga actions ang NTC kung saan binablock
itong Oo. mga pornographic sites from accessing ka ni PLDT, ni Converge, etc. na makikita natin na kahit yung mga bata mag-access, hindi sila pwedeng dumiretso dito sa ating mga pornographic sites. At lahat naman, even sa DOH, sa DSWD at sa POPCOM, lahat tayo nagtatry na pumasok sana na magdala ng proper information online. Kaya meron tayong mga online shows, mga webinar, mga social media messages na pinapadala. Pero talagang yung laban is very open. Pagdating sa internet, hindi ka basta-basta pwedeng dumiretso sa mga kabataan kapag nagpapadala ka ng mga information na tama. So, ito yung bagong battleground, sabihin na natin, para sa ating government. At unti-unti pa lang natin pinag-aaralan yung best way to deal with itong changes sa ating environment. Ikaw, partner, nung nag-aaral ka, sa elementary pa lang, magazine ang natututunan mo yung reproductive health. Nung panahon natin, partner, may mga kasi wala pa naman yung mga yan eh. Mga magazine, mga Playboy, ganun, mga Ay, Playgirl, partner, ganun. Hindi ko nakuha yun. Yeah. Doon natin nakikita yung mga pictures, ano? Mga imahe. pictures ang nakikita lang noon. Oo. Pero ngayon, mas matinding yan, partner, kasi napapanood mo. Oo. Samantalang nung panahon na yon na binabanggit ko, picture lang. Oo. Ngayon, minsan nga dito sa akin may nagpa-pop out na mga malaswa na na kapag clinic mo, maaring virus din yon, Mhm. pero hindi magandang tignan, lalo na sa mga kabataan natin ngayon. Ngayon. Ikaw, partner, nung panahon mo? Panahon ko, partner, yung mga Betamax. Yan. Mga Betamax. Pag sinabi mong Betamax, iba ka kaagad ang naiisip mo eh. Hindi yung movie. Hindi ko inabot yun. Okay. Albert, ano ba ang epekto ng isang teenage mother sa katawan niya pag siya'y nabuntis? Ayan. So, pagdating po sa epekto sa mother, marami siyang pwedeng mangyari sa kanya. Ang unang-una kasi yung development nung bata. Kasi hindi pa fully mature yung katawan nung nanay, nung teenager. So, pwedeng magkaroon ng congenital effects dun sa bata. So, yun yung isa. Siyempre, meron din tayong bukod sa mga physical effects, mga medical effects, meron din tayong sa mental aspect. Tapos yung nabanggit ni Sir Job na regarding doon sa financial capability nila na able to contribute and to learn educational-wise, so magkakaroon din ng hindrance doon. So ang isa rin na malaki talaga is yung support system natin. Kung walang proper support system natin sa kanya, magkakaroon siya ng problema doon sa health niya kasi hindi siya knowledgeable or nahiya siya, di ba? Pwede magkaroon tayo ng stigma and discrimination sa kanya. Especially doon sa culture natin na minsan nilook down natin yung mga nanganganak na bata, nabubuntis na bata. So yun yung gusto nating iwasan pagdating din dun sa mga partners natin sa DOH, partners natin sa POPCOM na we have a welcoming facility na their privacy and confidentiality is well taken care of, na pag-avail sila ng mga postnatal or prenatal, mga ibig sabihin check-up, na hindi sila mahihiya at mayroong proper confidentiality, na willing sila ay entrust yung kanilang healthcare. Kasi para hindi magkaroon ng problem, hindi magkaroon ng congenital effects, yung mga anak nila, kasi wala silang proper vitamins, wala silang proper tignan yung bata kung tama ba yung positioning niya pag manganganak na yung bata. Saan ba siya manganganak? Anong facility ba siya manganganak? So yun yung mga possible effects dun sa mga bata. Tapos, di ba, kung madi-discriminate siya mentally wise, ano yung effect sa kanya pag nanganak na siya? I-accept pa niya yung bata o hindi? Tapos, pabalik pa ba siya mag-aaral? Di ba? Babalik pa ba siya sa school? Gusto pa ba niya mag-college? Or gusto na niya na magtrabaho? So, malaking effect not only physically but mentally po. So, yun yung isang kailangan din tignan. So, as parents or adults, we should be welcoming and understanding, and we give the proper information and education para sa kanila. Options. So, katulad nga ng sabi namin ng POPCOM tsaka ng DOH, meron tayong hashtag na I choose. I choose malaya akong maging.
Di ba? So yun yung gusto nating i-endorse. I choose, malaya akong maging. So ano ibig sabihin nun? I choose kasi we give the proper information and the education for them to make the right decisions. You give them the proper options. Malaya kang maging responsable. Di ba? Tapos as service providers, malaya tayo maging responsable sa pagtulong dun sa mga ating constituents or ating mga clients at ating mga papilans. So yun yung gusto nating mangyari. Yun, okay. At may text dito, partner. Aha. Galing kay 07, kanya lang ang sabi niya, tumaas ang pregnancy sa Cordillera dahil daw sa turo. Ano ba yung toro? Ayun, no. It's for men. Oh, for men. For Kanya lang, ito naman toro na to. Wag naman nating sisihin yung toro kasi unang-una, yung toro, ano ba tawag dito? Supplement, food supplement. Food supplement. Oo. Eh, kahit na anong food supplement naman, nakakatulong talaga sa katawan. Pero, yung toro na yan, more on kwan eh. Pinag-usapan natin, mga teenager, di ba? Mm. Yung toro, more on kwan. Sa mga may edad na. More on Sa sa atin. Hindi kailangan ng kabataan yan. O, malakas pa sila. Okay. Okay, meron pa, partner? Habang hinahanap mo. Wala pa, partner. Albert, Okay. yun sa data ninyo and job, ano yung pinakabatang babae na nabuntis? Dito sa Cordillera. Okay, job. Dun sa last po na record, which was, I think yung na-confirm natin is 2019. Pero that was 11 years old dito sa Apayao. Yun ang ating na-record. Pero again, hindi po na natin dagdagan pa ng information na yon for the protection of the child kasi bata po ito. Pero this was 2019 na na-confirm po natin. 11 years old yung 11 babae. years old po. Pero doong, if I'm not mistaken, yung youngest nationally on record was not even within yung teenage years. It was 9 years old. So, mas komplikado na naman po yun. Talagang maliit na bata po itong ating naging teenage mother. Itong mga nabanggit mo, Job, ito ba, teenager din yung mga tatay? Yan po yung hindi na natin na masyadong binibigyan ng details kasi sa complicated na situation nitong bata within your privacy, confidentiality niya, sabi binabanggit nga ni Albert kanina, kapag napunta na tayo sa probinsya or sa munisipyo, madali lang mahanap itong bata na ito. Kaya every other detail beyond yung age niya at kung anong probinsya, that's all we can divulge po sa ngayon. O yun, partner. Imagine, May mga partner, 9 years old. 9 years old, tapos bata pa siya, no? Tapos magkakaroon ng baby na bata rin. You can just imagine, ano? Isipin mo na lang kung anong epekto sa bata at saka sa baby. Paglaki ng baby, para lang sila mag-ate. Tama. Para silang Masyadong malapit yung ano? Oo. Yung edad. At saka, siyempre, yung mga ating mga kababaihan kapag ganong edad, sa intindi ko, may mga nakita rin tayong mga teenager na nabuntis na maaga, madali silang nagmamature. Madali silang tumatanda. Ay, isipin mo na lang yung batang-bata ka pa, tapos nanganak ka, at kung ano-ano yung mga inaasikaso mo, di siyempre, talagang mag-iba yung aura o yung itsura ng nanay. Kaya, yun, hindi maganda yung ganun, partner. Okay, partner, baka meron kang gustong katanungan sa kanila. Itong, ano pa yung mga intervention ninyo sa DOH, sa POPCOM, yung contraceptive, is it advisable that on the counter na lang para at least, ano kaya, aside from teaching our children the values, sa family kasi dapat nauuna yan, partner, ano? Na ganito, mainit kayo, your sexual urge. Tapos, it starts really in the family. Part din ng ating mga ahensya, anong ginagawa natin? Aside. Kasi pag sinabi mo yung contraceptive, parang lalo mo siyang sinasabi nga, sige, you can have a premarital sex. Anyway, there's contraceptive. How do you weigh these things, Job and Albert? Sa side ng POPCOM,
multi-level po talaga yung ating approach pagdating sa pag-solve ng teenage pregnancy. Ang ibig kong sabihin is bawat aspect or bawat influence na mabibigay doon sa kabataan na itating tina-target para magkaroon silang tamang information at tamang service para doon sa ating kabataan. So isa na yon, kasamang Joseph, tama, yung ating mga magulang. Most of the information na meron sila talaga ay mag-umpisa sa pamilya. Doon siya magsa-start yung kanyang values, yung kanyang pagkakaintindi ng sarili, nagsa-start sa pamilya. Kaya kami sa Popcom, marami kaming modules at programs na ang target ay yung mga magulang ng ating mga teenagers. So isa sa mga importanteng tinuturo po natin is maintindihan nila yung reproductive health ng kanilang mga teenagers. And then pangalawa is maintindihan nila yung current na situation ng karamihan ng ating mga teenagers, kung ano yung kanilang buhay na experience, and last but not the least, tinuturuan natin silang paano makipag-communicate. Dito nangyayari yung pinakamalaking gap kapag magulang yung ating pinag-uusapan is hindi na nila kayang kausapin yung kanilang teenagers tungkol sa mas mga seryosong bagay katulad ng reproductive health, sex, relationships, at yung pagbubuntis na nagiging end ng lahat ng problema na ito. So, tumututok tayo sa parents, tumututok tayo sa ating mga teenagers, and then even yung ating service facilities, yung ating LGUs, meron din tayo nakatutok na mga programa to tell them paano ba ang impact, katulad ng binanggit ko kanina, ng mga maagang nagbubuntis na mga kabataan. So, multi-level approach po ito. So, doon sa level ng contraceptives, sa totoo lang, hindi natin talaga pinopromote diretso na gumamit ng contraceptives or family planning methods yung ating mga bata. Under the RPRH law, pwede tayong mag-provide ng information. Pwede nating explain kung ano ang impact ng pills, paano gamitin ng condoms, etc. etc. Pero wala tayong way to give yung service directly sa kanila dahil karamihan ng services ng family planning ay libre naman sa mga health centers natin at facilities. Pero hindi natin ito ino-offer sa kanila na gawin. Pero may isang provision ang RPRH law kung saan kapag ang isang teenager na babae or isang teenager na lalaki ay nabuntis na based on record ng facility, based on record ng hospital, yung doctor has the option to offer na yung family planning service. Pero kung hindi pa, kailangan ng consent ng magulang para lang mag-avail itong ating kabataan ng family planning service. So kung yun nga, kung magagawa natin na mag-communicate ng tama yung magulang at anak, siguro mas madaling makukuha yung consent to use family planning services. Yun. At ang ating oras, partner, alas 10:38 na. Ito, may mga text dito. Galing kay 73, kanya lang tinatanong. Nabagkuman, saan makabili ng toro? Sa mga butika po. Sa mga Nasa butika. Wala po sa akin. Kay 83 naman, iso nga umat nga to ti mabunbuntis nga de si 10 agers. Well, Kat gaputi gatel kunana. Nagidaduma ken kinarigat. Tapos de daduma met kat gapu iti barkada. Yan, opinion naman ng ating isa sa ating mga listener. Marami daw nabubuntis na teenager dahil sa gutter. Ifon. Okay? sa part naman ng DOH, Albert. Bali po, pareho po yung strategy actually ng Popcom tsaka DOH kasi we are in partnership with everything na ginagawa natin regarding sa teenage pregnancies with Popcom. So, it's collaboration din, and then, syempre, ang target natin is not only the teenagers, is also the parents. So, yun po yung strategy natin. The primary na information natin is mabigyan natin sila ng right information regarding doon sa kanilang sexuality and kung paano nila i-handle yung mga decision making nila. Kaya ang isa sa mga ini-integrate natin sa mga advocacies natin and learnings po natin is yung life skills natin. Proper decision making, how to handle stress, tapos ano yung looking forward, ano yung better options para sa kanila. Yun din kasama rin po yung sa program ng Popcom. Kasi yun po yung isang na magpupush through sa isang tao Kung you can handle stress and you know with the right information on what to do next. So yun po yung isang importante. Tapos katulad po ng sabi ni Sir Job, the family planning methods are not directly given doon sa mga bata, pero they have to have the consent of the parents
para we give the proper decision not only doon sa we give the proper decision doon po sa concern na tao. It's either kung yung adolescent siya or doon sa parents. So, nasa kanila na po yung decision. Ang importante, alam nila yung possible na what could happen doon sa future nila, doon sa body nila, if they use the or whatever the family planning, modern family planning contraceptive na po ang pipiliin nila. Basta po ang ina-assure natin kung kailangan nila ng service, the DOH is always open, the health centers are always open, hindi po tumigil yung serbisyo natin kahit na may pandemya. Kung sakasakaling hindi po available yung specific service sa isang health center, meron po tayong service delivery network doon sa ating mga health center na naka-inline po sa universal healthcare po natin para service to everyone from birth until old age po. Okay. Okay. So ito partner, galing kay 47. Good morning Kap, Tyson Hero at sa guest mo. Oren niya nga lugar kat teenage, masikugan kunana. Kaduan na gito ay marigrigat ti panagbiagda, tas jay sulusulinak a lugar. Tidamag dita, kasan nung mga malabdan nga masapa nga panagsikog ti teenager. Agpeso man tayo niya, the observation nga kastakit job, no? Parang yung mga low-income family, sila pa ang mas vulnerable to teenage pregnancy. Katkarkaro nga handa nga the economy da maapektaran. So that's a very good may observation di ay texter nga di. At saka yung nabanggit dito job kadagiti sulsulinak nga lugar, meaning doon sa medyo malalayo. Aywan ko kung ano yung kwan ng Popcom dito. Tama yan. Actually, yung data natin, kapag tinignan po yung kung sino yung mas maraming anak na babae, sa karamihan, even I think ko lahat ng bansa, ganito yung condition. Kung sino yung mas mahirap na babae, sila yung mas maraming anak. So, ito yung normal na condition dahil nako-connecta din natin ito sa low education. So, kadalasan, yung ating pinakamahirap, yung poorest of the poor families natin, sila rin yung merong low education level or low education status. At alam natin na kung medyo mahina yung pagkakaintindi or pagkakaalam tungkol sa reproductive health, sa sex, at sa family planning, mas prone ka na maging biktima ng unplanned pregnancy. So, dadagdag mo pa dyan, yung ating mga teenagers, di ba, na mas limited ang experience, mas limited ang nakakausap sa malalayong lugar, kaya mas mali yung information na kanila nakukuha. Kaya sa level po ni DOH, ni Popcom, at yung iba pa nating partners na nagtatrabaho dyan sa ating mga isolated communities, para malabanan yung low education level, tayo yung nagdadala ng proper information sa kanila regarding reproductive health at family planning. Kaya dumidiretso tayo sa community. So, kami po sa Popcom, nagsasagawa tayo ng mga adolescent sexuality and reproductive health classes sa mga school. Yung ating mga parents nag-attend ng mga family development sessions na related sa reproductive health at family planning at sa reproductive health ng kanilang mga anak. Even si DSWD ay merong youth development sessions na parte ng discussion sa reproductive health. So, hindi natin talaga malalaman exactly kung hindi lilitaw yung results ng Young Adult Fertility, Sexuality and Survey, kung ano ba talaga yung mga conditions na lumitaw nitong pandemic. And hopefully from there, makakapag-action tayo dun sa data na ating makukuha. Pero karamihan talaga, mahirap, mababang education, mali ang information na alam. Yun yung ating kinakalaban dito sa lagay na to. At meron pa dito partner, galing naman kay 95. Kap, kaya maagang nabubuntis kasi kadalasan kulang ang gabay ng magulang. Tama po yan. So, tama po yan. So, kung even yung nakikita rin natin pa pala na dagdag na information, pag teenage pregnancy, madalas hindi rin pala dito namimili ng wealth o ng yaman. Nakita natin na naapektuhan din ng teenage pregnancies yung mas mayaman na pamilya. Nakita doon sa previous na study natin na kung isa lang ang magulang na aalisin mo from the equation, let's say absent siya from the household, nagtatrabaho sa ibang lugar, OFW ko naman, tumataas by 50% yung chance na mabuntis yung teenager. Isang magulang lang yung kailangan mong alisin from the household. So pag dalawa, parehong wala lagi magulang, almost twice na yung risk
na itong ating teenager ay magbuntis. So ito, tama, I agree with that statement po. Yung gabay ng magulang, actually even presence lang ng magulang sa bahay is a big factor na. Oh, malaking bagay na yung ganun, ano. Oh, tama, tama. Alam mo, partner, kapag nasa abroad yung mga parents mo siyempre, sa mga, kadalasan sa mga barkada ikaw humihingi ng mga doon mo na i-voice out yung mga problema. Diferensya yung mas maganda yung magulang mo kasama mo sa bahay. Okay. Isingit ko lang, partner. At ituro dito na yung number 244 Block 4 Hilltop 4+2 ti promo na. Okay? And kung ano mo di 73, yung turo ba ay pang magkano naman po? Ang alam ko po 50 ang isa. Okay, sinasagot ko lang po itong mga to. Kung tutusin ito, hindi dapat teenage pregnancy, mukhang hindi babagay yung binabasa ko na text. Pero ito, para doon naman, nag-jikas logikin yata, partner. Yung Ayun. mga may edad na. Oo, hindi naman masyado. May linya. Huwag mong ipagdiinan. Okay, partner, baka meron ka dyan. Ay, wala pa, partner. Sa Albert, sa Department of Health, nagbibigay ba kayo din ng po sa mga rural health paano nyo nagbibigay ng mga lectures, information para itong ating ma-empower ang ating mga kabataan? Yes po, sir. Bali, ang ginagawa po kasi is the regional office give capacities doon sa munisipyo po natin, sa province and then sa munisipyo natin. Oo. Tapos through that, meron tayo mga community engagements po na facilitated na ng mga munisipyo. Yung mga healthcare workers po natin through the BHWs, the BNS, and the mga staff po, mga nurse and the midwives of the RHU on the health center, sila na po yung nagbibigay ng information doon sa barangays po natin. So, ang tinitignan po natin is from the region is kung meron silang mga capacity building needs doon sa mga munisipyo tsaka sa province para mabigyan po sa atin sila ng proper capacity yung mga health workers natin para magkakaroon sila ng planning doon sa baba. So, mayroon pong kadalasan nagkakaroon ng localization plan on how to give information education doon sa mga barangays. Tapos, kung lalo na, evidence-based po tayo, titignan natin kung saan yung mas maraming teenage pregnancies or depende po kung sakit man yan. Ganon din po yung ginitignan natin kung paano sila magbibigyan ng communication plan and local interventions, especially information education campaign, not only dun sa concern, pati yung mga magulang, mga bata. Tapos, tinitignan po natin na yung education campaign natin is angkop dun sa kung paano nila matututunan at ano yung tipo ng style ng lectures ang gusto nila. So, yun po yung isang ginagawa po ng DOH po. Okay, ang ating oras, alas 10:48 na, partner. Ang bilis ng oras natin. At ang bahaging yan, atid po naman sa atin ng ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel, malapit sa Mansion House at dyan sa Wright Park. Pasyalan po ang tagpuan sa Baguio at matitikman nyo yung kanilang cardiac bulalo. Wow. Yan. Dalhin mo ako doon, partner. Sige, minsan punta Tagpuan tayo sa doon. Baguio. Sama natin si Sir Dobby. Saan yan? Sa Albergo Hotel. Parang kay Attorney Diwas ba yan? Oo. Yan. Sa Kay kanya. Attorney Renan Diwas. Oo, kay Atty. Renan Devas. Parang napakinggan ko lang pero hindi pa ako napunta. Ayun. Pagkano kuha tayo ng kuwan sa kanya? Ng ano ba tawag doon? Yung Card. Discount. Senior citizen. discount. card. At syempre, partner, yung ating Kurirang Enterprises, marami pong bagong dating mula Korea. Matatagpuan sila sa Abanao Street at dyan sa may Nagilian Road. So, pasyalan na po sila. At marami pong mga items na bagong dating galing po sa ibang bansa. Okay, partner? Meron pa tayong nalalabing 11 minutos bago tayo pansamantalang magpaalam. Meron ka pong gusto itanong dyan. Pero ito, may comment dito sa ating mga nanonood. Galing kay Christy Palen, Kadwan Cup kat maalada ti barkada, tapos nagiinuman niya mga yan. Tapos yan, sila mabubuntis, kunana. And Kenji Basngi is watching. Ano masasabi niyo rito? So dahil daw sa mga barkada, at tapos nagiinuman yun na yun.
Okay. Bali, Kap, ganito kasi, kaya tayo nakafocus ngayon sa education campaign. Tsaka gusto natin i-establish yung mga peer educations natin, peer educator. Ibig sabihin, mga educator na kaedadan nila. Pero kadalasan, ang pinipili natin yung peer educators is yung medyo nasa upper age ng teenage natin. So, mga nasa senior high na, papuntang mga early college, Okay. na para mas madali silang makakapag-usap para doon sa proper information and education nila. So, we try to infiltrate yung barkada nila. So, we become one with them to understand and to give proper information para alam nila, we channel yung mga energy nila doon sa mga better opportunities and better positive results na pagdating doon sa buhay nila. So, most likely, meron kami recently with Baguio na ginawang peer educators training this past few days ago lang. So, nandun yung isa, ang sabi niya is, ano ba yung, natanong ko siya anong kailangan niya na information. So, ang sabi niya, is trainings like this. Kasi para mas maganda yung maging outlook nila sa buhay. Lalo na lagi sila nasa kulong. So, information talaga. Information and education with their peers. Yun po yung isang gusto nating gawin. And prevention of mga substance abuse and everything, pati po yung proper healthcare nila. Okay, partner. At batiin din natin, nanonood naman, Emperador, totoong tagumpay. Meron lang akong ihabol dito, partner, bago yung ikaw. Galing kay 47, Cap, sir. May sa nakita nga masabang agsikog, J. Sulsulinak, narikat tidalan, hanunay, uneducated. Rason da ngay kat, mga sawakid din, ta isumod lang titurong na. Ibaloy, kang kanay, Lucano, Panggalatot, Bicol, Bisaya, Tausog, Tagalog, kasta amin ngay tirason da amin, kunana. Job, mayroon kayong mga studies na gano'n eh. Tama yan. Actually, nakikita rin natin personally yung mga ganitong klaseng conditions kung panahon na pwede tayo nga pumunta sa mga rural areas natin dito sa Cordillera. Merong mga considerations na kung saan itong ating mga kabataan na babae, lalo na after high school, wala nang mapupuntahan na malapit na university. Ito yung isang concern natin. So, mula high school, decision-making time na nila para kung ano yung next step sa kanilang buhay. At madalas, dahil mas mahirap, mas malayo yung lugar nila, katulad ng binanggit na walang kalsada, papunta sa kanilang, maayos na kalsada papunta sa kanilang lugar, magsistay na sila. At kung magsistay na sila, mahirap na yung magiging relationship dahil tapos na sila ng high school, sabihin natin, kung meron man, ano yung magiging situation nila sa pamilya. At marami dito na force into yung relationship nila outside ng family, may boyfriend or may partner sila, at doon na magsa-start na mag-isip na bumukod na lang sila at magbuntis. Okay. Ito yung mga nangyayari po. Pero this is all about talaga yung information dahil hindi nila alam yung risk sa kanilang kalusugan nung pagbubuntis, yung potential na nawawala sa kanila after kung maaga masyado. Yun. At kay Sixto naman, sabi niya, rape ng tatay ang iba, sir. Sabi niya. May mga ganitong case, no? Ito yung siguro maaring ma-imply ng data na ating nakikita regarding no sa edad ng mga tatay, pero hindi clear kung ilan ba dito talaga yung kaso ng rape, ilan dito yung napuwersa ng ibang tao, ibang adult na mas matanda. So we don't know really yung exact details, but kung titignan mo yung data, makita mo yung edad ng tatay versus yung edad ng nanay, ay talagang you would probably imply na may ganong conditions. Aside from that, siguro next time, may mga data ang kapulisan partner. Kasi nag-aabla yung mga bata. But mas magandang i-invite natin one time. Yung police kasi direct yung data nila eh. Kung paano nga nangyari, bakit nabuntis. Ano pa Okay. partner? Ito pa. Ihabol ko na lang itong Siya, mga ihabol partner. natin kasi. Galing kay 07, teenage pregnancies is not a choice. But due to unfortunate events like environmental factors, lack of information, and wrong circle of friends. Pwede. Tama. Tama po. I agree naman doon sa idea dahil wala pa po kaming na-meet sa DOH at sa POPCOM, even sa DSWD, na teenager na sabing ginusto ko yung magbuntis. Wala pa po, pang kahit ganun, no? kailan. Wala Okay. pa po. Ito naman, Kap, sabi nila, paglasing, hindi na alam ginagawa. Hindi ako naniniwala dyan. Kung ayaw mo talaga gawin yung bagay na yon, gagawin mo. Sadyang gusto lang na may mangyari sa kanila at pag nabuntis, doon sila magsisisi. Okay, yung mga, lahat ng mga tinetext sa atin, ng ating mga
mga listeners, mga viewers, palagay ko may punto sila, ano. Alright. Tama. Okay, partner. Okay, partner. Bago tayo pansamantalang ilang magpaalam. oras pa ba tayo? Partner, batiin lang natin no? Ang ating mga outstanding citizens of Baguio City. Oh, In-announce na eh. isa ka ba? Oh. Hindi, partner. Sino sila? Lima sila. Si Maria Victoria Abubo Bogasto, si Ambik. Okay? On the community service. Ayun. Survivor ito breast cancer survivor. Kilala natin si Ambik. Okay. Okay. Ito naman si Fernando Chong, isang businessman. Okay. Baka kilala mo yan. Hindi yan si doktor. Hindi doktor Fernando Chong. Okay. At saka si Attorney Dexter Diwas. Duklan Diwas. Kilala mo? Kapatid ni... Pinsan. Ay, pinsan? Pinsan. Pinsan sila. Pinsan Okay, sila. so they are family of lawyers. Oo. Okay. At saka si Dr. Elizabeth Haravata Batino sa naman, professional service. Dr. Alberto Pengdagen, Tiwag Jr., community service. Kapit-bahay ko yan. Barkado ko din yan. Barkadal. Baka ikaw susunod, iriikokan kita. I-nominate kita for next year. Kasi pag may mga kilala kayong outstanding citizen dito sa Baguio, pwede ninyong i-nominate. Alright, as early as now. Pero wag mong gagawin yung partner, mauungkat yung mga hindi dapat maungkat. Kasi nga partner, mahirap yan Panel of interviewers, kasama si Mayor, ang dami kang lulusutan bago ka maging outstanding citizen. Kaya wag mo na akong yan. Para, kagaya niyan, may hayaan isa mo na tayong siguro. outstanding citizen dyan. Isang outstanding Napakaganda pa citizen. niya. Si Attorney Lourdes Tabanda. Yun. At ang tabayanan po sa ating mga ka-RNJ, sa ating mga karadyo, susunod po rito, kami pong dalawa ni Councilor, pagkatapos po ng ating PIA Baguio. Ma'am Lulum, mabid lang. Okay. Okay, partner. Kunin na natin ang mga mensahe ng ating nagpaspas niya may sa oras niya. Beat? Yung sityo mo ng agpakada, si Job ng Popcom o Commission on Population. Okay, kahit ano, Sir Joseph pare. So, maraming salamat po on behalf of Director Lenny Abellera po of the Commission on Population and Development CAR. Maraming salamat sa RNG Luzon, kay CAP, PIA CAR at sa Z-Radio sa opportunity to at least bring you information regarding teenage pregnancy. At again po, ang August po ay Family Planning Month. Sumuporta po tayo sa mga programa ng DOH, ng POPCOM na gagawin natin sa social media at sa communities natin related sa pag-celebrate at pagpo-promote ng family planning dahil lagi natin pong sinasabi kahit na pandemya, ang pamilyang planado, protektado po. Correct. Yun. Thank you, Job of Commission on Population. Sa Department of Health Cordillera, si Albert Manadja. Hello po, good morning po ulit. Salamat po sa RNG TV, kasama ng CAP kay Sir Joseph, in behalf of Dr. Ruby Constantino. Thank you po sa invite and for giving the information po dito sa atin pagdating sa teenage pregnancy. And would like to remind po na everyone na ang isa pong pwede natin gawin is to delay sexual activity, prevent unplanned sexual activity, and never do repeat pregnancy po pagdating sa atin sa teenage po. So, salamat po. Okay, partner. Sabi ni Emperador, sabi niya, curiosity no maminsan ka, kahit dati ag-explore. Okay. Okay, partner. Ibatikman dito yung message. Our children are no longer safe from virus. Please say no to gatherings. Karkaro tatanga asidaganti Christmas, Burmans. Celebrate your bubble household if you must. So no ada gatherings, ije kailangan family bubble. Okay? Normalize feeling unobligated to invite. Ang kanga gin-invitean, normalize feeling okay being uninvited. Noon na ka in-invite, ang hagsakit na ako mo. Noon mata. Normalize sanitize washing after holding things others have previously touched. So no, datinig na nag-sanitize. Hanggang sakit na ako mo nag-sanitize na ako. Dahil normal na itatan. Okay. Di uli si kag-sanitize ka matan. Normalize being unoffended by someone who sanitize, cleans his hands after your encounter. So kung nakita ta, nag-fist bump ta, nag-alcohol ka mat. Yun. Okay, kasi
Okay, dagita ti new normal itatan partner. So thank you again to RNG, Sir Dobby Di Guzman, to Z Radio, Peter Wasing, dito ni Joseph Zambrano, ti Philippine Information Agency. Thank you for listening and watching. Okay, maghanap buhay lang muna kami at pagkatapos niyan, antabayanan po ang ating susunod usapang legal. Kasama natin ang ating maganda at masipag na konsehala ng ating syudad, Councilor Betty Lourdes Luluta Banda. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor
helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:05 na. At eto, katulad nung ating nabanggit kanina, yung ating oras kasi, yung ating panghapon, alas 10 na po ng umaga at yung ating pangumaga, ganun pa rin, alas 10 pa rin. At ngayong Biyernes po ng umaga, makakasama naman natin ang ating butihing konsehala, ang ating masipag at mabait na konsehala, Councilor Betty Lourdes Lulu Tabanda. Good morning, ma'am. Good morning, Kap Peter. Wow, talagang tuloy-tuloy mo Hindi ka ba napapagod, Kap? Hindi, mas maganda na to para minsanan. So, a pleasant good morning to everyone. Happy Friday to all of you. Thank God it's Friday. Yan. Okay. At marami tayong pag-usapan, lalong-lalo na yung tungkol naman dun sa palengke dahil mukhang ito ay aprobado na sa City Council. Yes, Kap. I'm happy to announce that finally, naaprubaran na ho yung Market Amnesty Ordinance. Okay. And we are looking forward to the implementation of this. Okay, Ma'am Lulu, bago natin kuhan, kasi may mga kababayan pa naman tayo na nagtatanong kung ano yung amnesty na yan. Pero bago yan, para sa inyong mga katanungan, text po lamang yan, 0999-3070649. At sa ating mga viewers, comment lamang po sa ating comment section. Ma'am Lulu, siguro ito, kasi tinatanong ako kung minsan, may mga nagte-text din, na ano daw yung amnesty ng market na yan? Ano yung market amnesty na yan? Well, Peter Castudijay. Ilocano, Tagalog, English. Oray Ilocano? Ilocano, Castudijay. In the market code, existing market code, kunana, bawal ti aglako iti rights iti pwesto. Okay. No sino tinakakabil de kontrata, contract of lease between the city, no sino tinakakontrataan ti city, dapat dijay ti tao nga adda ijay pwesto nga isuna ti mang-manage aglaklako ijay. So this is what is in the market code, the tax ordinance where the market code is embodied. Ngayon, it has been found out and it is an open secret, open secret, nga regeda duma nga nakakontrata ti city na ilako da iti rights da ijay pwesto. Okay. Sa bali nga tao. It is also a secret known to everybody nga regeda duma agpapaabang da iti pwesto da. Hanga isuda ti agigyan ijay pwesto nga isumot kuma ti requirement di market ordinance. And there are some pwestos nga nakanagan pailaeng di natayon. In other words, natay di ka kontrata ti city nga may renew di kontrata nagan pailang di natay wenno heirs of dayay. So these are the things we want to correct in our market amnesty ordinance. What do we want to do? Talo nga klase di jay. Number 1, those stalls where natayon DJ contract leaseholder. We are now going to allow the transfer of rights. What they need to do is, dagiyay heirs, dagay kumaagtawid niya, who are the heirs? Primary heirs lang ti pagtutungtungan. Spouse and children. Agtutungtong kuma, di primary heirs, di asawa kundi anak. No sino ti panginaganan da, iti leasehold right na data.
Okay. Sino iti mangtawid. But we have a condition na di ikabilda nga mangtawid ket dapat isuna mismo ti aglako ijay nga pwesto. No sino ti makinagan. Yes. Okay. And we have relaxed it a little. Kunami, not necessarily nga dagijay anak, may isang anak wenno di asawa, iti mainaganan. They can choose whom they want to put as the person they will transfer the rights to, provided that that person will be the one who will manage the stall. In other words, mabali nga ikabil tinagan ti apo, jenatay. Dati-dati hanga mabalin, dati-dati asawa lang kan anak. Tata, mabali nga apo. So not necessarily related to them, it is now up to them to choose no sino ti ikabilda nga mangtawid, DJ nga right, DJ leasehold right, nga basta lakit di ikabilda, kat isunat ti agyan nga agpwesto ijay. Ijay. Iso ti aglako. Iso ti aglako. Wenno mangala iti tagalako. We'll go to that later. Iso Okay. ti aglako. This is the reason why, as far as inheritance is concerned, we remove the provision that taga-Bagyo laeng ti mabalin. In other words, no ti heirs, dagijay an anak, asawa, kat agigyan, for example, ijay Trinidad, kat isu iti mainagan, okay pala ang data. For that first instance. Okay. So, that is the first instance niya. Jay, natayon, jay leaseholder. Then, yung question mo, Kap, kung nagtatay nga under the market code, dapat yaglaklako is the one who is the registered leaseholder. Isuna ti kakontrata iti city. Okay. But, there is also a provision in that contract nga, mabaling kamot nga mangala iti helper. Mabaling kamot nga mangala iti aglako ijay. Ngam dapat, sweldoam dijay, empleyadom. Agbaling nga empleyado di jay. Agbaling nga empleyadom. Kasla ko ma household helper, kasjay. Hanga mabaling nga, isunak agnig negosyo ijay. Haan. Dapat, sikati agnig negosyo ijay, sikati kapitalista, sika iti manager, katulong mulaeng yagigyan ijay. That is allowed. Okay. Kat ma'am, kasad nung dagijay nang ilaklakon. Correct. Second, say first, tawid okay. niya. Sige. Second, dagijay nang ilako iti leasehold rights da. Very clear. Hanga mabali nga ilako, jay pwesto. Taha mo nga bagi iti city. But you can sell, some people have already sold their leasehold rights. Under the existing market code, bawal ti aglako ti leasehold rights. Ngam gaputa amnesty nga rod, amnesty. Bigbigan mitata, dagijay na ilakon nga leasehold rights. Okay. What you have to do is file an affidavit in the market office, the city market office. File an affidavit and attach the proof that it was sold to you. That is what you can do. But remember, no sika itigimatang dijay nga pwesto, iyalis laeng di kontrata itinagan mo if sika nga gimatang iti sikamot lang ti aglako dijay nga pwesto. Ngam no hanga sika ti aglako nangala kagayam ti pinasoblis mo gayam, pinaabang mo gayam. Pinaabang mo. Ay, makanselar de kontratam or ano the contract of lease mo. So kahit no sa uno, sino dyan ni Adayjay, iso ti pangitadan ti syudad? Not automatic. Ag-investiga da pay. Okay. Asan no ka nga napan ijay? Oh. Ag-investiga da pay. So in other words, no ginatang mo data nga pwesto, masapol nga sika iti aglako. No hanga sika,
makanselar data kontrata. Di pwede dyan ni nagpaabang, sublundan. Guray. Next jag paabang. Okay. So number 1, jay natayon. Number 2, jay inlako. Oo. Waiver, winulako. Parehas di jay. Oo. Number 3, jay agpapaabang. Datoy ti medyo narigat nga sitwasyon. Ni Mayor mismo tinangibaga nga na they were able to find out that in many instances, inusar nga negosyo dagi registered leaseholders data nga pwesto. Meaning that, agbaybayad da lang ti city iti 3,000. Nga ipaabang data nga pwesto iti 15,000. Di registered leaseholder, ti makiganganan siya. Instead nga mapanjay city, isunamot ti agganganan siya. Dakdakal pa'y. Dakdakal pa'y. So we are told that in the market, lagida dumakot 20,000, kat nababa iti rates lang di market. At dati agpapaabang ti sublease iti 20,000, kat ti baybaydan na lang kat 4,000. Negosyo kanun. Di jay ti kayat mi nga ikaten. Isong as far as leasehold, di agpapaabang, sublease. Bueno, insalda, di jay leaseholder. Oo. No insalda di leaseholder, within the period of 3 months, 3 months lang dati amnesty, masapol nga, sakaon na, di jay salda. No handa nga masaka di salda, the contract of the registered leaseholder will be canceled. Tata, agpapaabang. Tada ti problema. Tinakakabili jay, aktungtong, di agab-abang, kan di agpapaabang. If they can agree, nga may salaeng ti pangitidan di pwesto, na isunat ti aglakot ijay pwesto, then they will make an agreement. But, if handa nga makatulag, they do not agree. Like kung na di papaabang, sublim kanya kon, tamakansal de kontrata. Kung namat yagab-abang, apay nga isublik nga, kasanumat nga ti hanap buhay ko, kasanumat ti livelihood ko. If they cannot agree, the leasehold contract for that particular stall will be canceled. No hangdang ag-agree. Yes. Okay. If it will be canceled, then the person occupying it can apply for the stall. But it will be subject to investigation by the city market office and the BCMA. Hanga automatic nga mapankanyayo apo. At dati investigasyon nga maaramid because they also have to give due process to the registered leaseholder. Ngayon, dato for example, agab-abang ka, kat sikat ipangitidan ti BCDA ti pwesto after investigation. Okay. It is placed in the ordinance. You will pay higher than the regular rate for the first year. On the first year, after this amnesty, nga sika nga agab-abang ti naikan ti pwesto, you will pay what you are paying din pagababangam. No ti abang mo idi kat 20,000 per month. Kat ti bayad lang kumati city kat 3,000. Okay. No may award di stalking ka, for the first year, you will pay 20,000. No niya di abang mo. No anya di abang mo, iso ti bayadam for the first year. Ijay syudad. Yes. Apay. Nakabasol ka mo. Naikat di pwesto di registered leaseholder kumay di, the violator iso na. He violated the ordinance nga bawal ti agpaabang. Namsi ka nga agababang, amumot nga bawal. In other words, sa damo basol mo, amum nga bawal, ngam, kinol mo mat. To be fair, bayadam jay city, data 20,000. Ti first year. First year. Ay, ijay to second year mo nga eh. Second year, 50,000. Ay, 50%.
So 10,000. 10,000. Third year, bayadam di regular rate ti city na 3,000. So diyan ay first year, no mano ti abang mo iso ti bayadam ti syudad. Yes. Second year, 50% of that ti bayadam. Mm-mm. Third year, Regular rate. No, Ti- niya ti talagang singsingaran ti city. iso ti... So ti bayadam. Okay. Yon. Tapno fairmot ata, pati si kamot nakabasol. Wanakas lang iso na di kwa, multana. Multa na. Ayan. Tanay kat nga ro di pwesto di nagpaabang, adamot ati multam. Okay. Ito, nanonood sa atin, Rain Gayaw. Good morning, Idol Cap Hello, at Councilor. Rain. Kunana. Na watching here at Tinok, Ifugao. Nasa Tinok siya. Ay, nasa Tinok. Kasi namatay yata yung pinsan. So, nagpunta siya doon. Condolence. And then kay Manang Cora Benwick, Kunano, good morning ka Peter and Councilor Lulu Tabanda, watching from Upper Rock Quarry. Oh, hello, ma'am. Upper Rock Quarry. Hmm. Oh, diyan di Cap David, ni Joey. Oh, inanak ko di jay. Ni Joey. Ni Joey. Okay. Kunano ba tayo ni 07, what about if the primary heirs will form a corporation and they want the stall and the name of the corporation? The guidelines categorically state that the leaseholder must be a natural person. So hanga mabalin apo iti korporasyon. Apay, no korporasyon, sino nga iti agbantay? Dapat di nakanaga ni di kontrata, iti agbantay ijay pwesto. So, the guidelines categorically state, natural person, preferably resident of Baguio City, dagijay sublease cap digay nagpaabang, dapat jay pangitedante pwesto, residente iti Baguio. Disqualified dagijay hanga taga Baguio. Ay, kasjay. Yes. So, kahit nasabon, no diyan ay madamang adaijay kat taga Trinidad, Disqualified. niya tiramidan da kay. Awanan makanselar di kontrata, ipabid iti market office ti BCMA di nga pwesto. So, dahito na nga road ordinance ato para Bagyo. The number 3 is Baguio, digi agpapaabang. Okay. Yung number 1, kasi kung nagtatay, dagi jay agtawid, uray hanga taga Baguio. Ta posible mat nga di anak na, di apo na, taga outside. No tawid, mabalin nga oray Hanga outside taga Bagyo. Yes. Di jay gimatang ti leasehold rights, uray hanga taga Baguio. Kasi nagatang na Nagatangan, kasla unfair mat, no i-cancelar mi jay kontrata, tanagbayad mat iso. Yun. So, jay number 1 and number 2, uray hanga taga Baguio. Ngam jay number 3, di agsasablis, masapol nga taga Baguio. Bagyo. No hanga taga Baguio, makanselar, may cut kayo nga duwa. Kung ano madaya ito ni 3-1 Cup, may iba kasi dyan sa market madaya dahil mading pwesto. Tapos may madaya pang timbangan dyan. Kung ano naman. Ibawal sana nila ang ganyan. Jay timbangan, I think they have their dagijay common timbangan. Jay ngay pang check no correct di jay imbaga nga timbang. Parang timbangan ng bayan. Adamat yung market office si jay. Okay. Aduto pa di Bagyo tikas takap. Kung ano naman ni 6-5. Barbarong malinisan. Yun. Ngayon, malilinis na yan. Kini 07 nagpaiso ba DJ Damag nga aduti councilors nga ada pwesto da dita market using dummies. Ada ba pwestom ka na dyan? One more. Ngam isulti ko na ngam kitaan tayo. Using dummies, they have to show nga talagang ada dami na. Okay. So, dagito'y kakastoy nga kwan, kasat nung dagito yan. Dagito'y konsyal ka naman. Actually, there is no prohibition of a public official. Halang konsehal. Kasla jay imbagada idi nagsisession kami. Jay family ni city administrator ni De La Peña, sigod nga original da nga agpipwesto dita market. Ay, kasjay. Original nga agpipwesto. So there is actually no prohibition nga ti public official ada pwesto na ijay. Ngam ti requirement is iso na ti mang manage. Weno, ag-hire iti tao nga mang manage. Doon, mang sweldo ti tao. Agsweldo ti tao. Ijay.
No dami ko na da, well, they have to prove nga dami nga talaga. Okay. Kini 83 Kap nagadugayan pa iti problema dita market. Narugit ti kasta agwiwin na isda kuna naman. Tala. Narugit, malinlinisan mo't. Yun. Di agwiwin na isanda, hangkong amuno kanya data ibagbagada nga agwiwin na isanda. Okay. So mabalin ko siguro nga pag i-connect ko man ma'am dato na may pangab dato na yung ordinansa. May simpa dagitunay ko na niya, may simpa dagitunay makinbagi ti pwesto dita. Yes. So meaning into nagkaroon to iti market rehabilitation di isudan ton. Yes, dati may isa nga purpose. No matuloy, the rehabilitation iti market, the listaan that will be given after na cleansing, isuda iti may kan iti pwesto, iti baro nga market no matuloy di jay. No matuloy. Yes. Ayun. Iso nga lilinisan min. No umay to di baro nga market, no adanto ti umay nga baro nga market, no sino tinakalista after the cleansing, isuda ti may kan ti pwesto, iti baro nga market. Okay, at binabati rin natin, Frisa is watching. Maraming salamat, Frisa. Kay 47, Ma'am and Cap, nung ay 5,000 nga iti paabang. So, nung 5,000 ti abang ka, no, 5,000 mo ti bayadan na iti first year. Yes. Okay. Iso nga ti requirements na dijay, agar no ibagang agpapaabang ni example ibaga papaabang mat ni wasing kanyak paramidan da kati affidavit and they will ask the bagam agpapaabang no correct dijay. So no ikabil mo, I am paying 5,000 to so and so and so. Namaganda jay ko nagpaiso nga 5,000. No ibagan hangkadi nga 10,000 kuno 10,000 ti masurot. So nga ginbestigada mo. Okay. Kini 73 Kap, adi pa'y aduti maawanan ti pagbirukan ti tao, pagbiagdan no kasta, kuna naman ni 73. Apay nga maawan na ti pagbiagda, the number of pwestos are there. Oo. Each pwesto will be occupied. Baka So so, nga- agab-abang, Dagi agab-abang siguro. ti mawanan. Won. Tasublian di makinbagi. No masublian na, no pumayag di agab-abang. Okay. Kini 43 mat kapwasing at darito black foreman ti kasta kasla uwak dito upat ti pwesto na. Kurangan na pa tapati dalan kat displayan na. Kwak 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 kunana ya. Ta uwak nga rod. Well, datanto, kasi ibagagayo nga aduti agdamdami. Agaramit kayo ati affidavit ibagayo, wino ipulong yun no sino dagita agdamdami. Tapno ipaimbestigar ijay POSD, ipaimbestigar ijay market office. Okay. Tanarigat ibagayo nga dami-dami. You have to show us nga ipulong nyo nga talaga nga dami. Okay, nagabumatay ito kini Jules. Kunana pakiasman please Kap ken ni Councilor. No kasat no ti aga-apply ti pwesto. New applicant. Thanks Kap. Thanks for the new market. Do you know that there are vacant stalls in the market? Oh. So ada bakante. Ada bakante. Ngam usually, dagijay nakinunog basit. There are vacant stalls. File your application in the market office. And then they will act accordingly. Ngam Ag-file kasla- day. Market office. Okay. The market office ijay They will file their application and they will get the guidelines and they will find out how they can apply. But usually, ipapabidding dagita pwesto. Oh, No, yan, may Jules. sa ti aplikante, no problem. Okay. No duwa kayong aplikante, ag-imbestigada, ipabid da. Ipabid da. Mm-mm. Oh, yun Jules ha. Para naman ti 51. Good morning Kap ken Attorney Lulu. Kailan na-start ng amnesty? Actually, na-aprobaran mi jay council di Monday, ngam syempre mapankin ni Mayor for the action of the Mayor. Sapay kuma, aprobaran na, jay inaprobaran mi, pirmaan na kuma. Then, no na pirma nun, it becomes an ordinance and that will be the start of the 3-month period. Okay. Ngam na nga pirmaan data ti problema, ngam tipo na kut pirmaan na, ta iso na mo tinagibaga idi nga kayat na nga linisan iti listan di palengke. Oh. Kini 64 mat kunana good morning Captain Attorney. What about kung yung nagbabantay sa stall ay kung ano ang gain ay hati sila ng owner at bantay? Hati Paano sila kung ng ganito gain. ang sitwasyon?
DJ ka nagbanbantay, dyan ay pwesto, pagguduan da numano iti, ganansya. First, dapat yagban bantay, empleyado. And no kasano nga bayadan ti sweldo ti empleyado, makaamudyay, duwa. No ti sweldo ti empleyado, kat kagudwa iti ganansya, that can be considered as employment pailaeng. Ti importante ti employment, dapat di yadadjay is under the control and supervision of the owner. No kasano ti pagbayad ti sweldo na, it can be in good kasada ta. Mabalimot nga fix nga daily rate. Mabalimot nga binulan nga sweldo. Mabalimot data gudwa iti ganansya. Iti ganansya. Iso ti pa nakasweldo. Isunod ti pa nakasweldo. Kailangan, ada sweldo na. Kailangan, the relationship is employer-employee relationship. Okay. Nagabumat kini Ma'am Tese de Guzman. Good morning, Attorney Ay, Tabandayan, Kap Tess, Peter. kumusta ka nga? Di tagapingit datoy? Juan, kunana, watching you here at home. Thank you, Attorney, for the market updates. God bless po, kunana. Ay, Tess, kumusta ka nga? Ito yung siya yung dating kapitan. Yes. And, nagabumat ito kini 83. When kap, at dati sayanggusan nga da kanuti dado mga councilor nga dati pwesto na dita market. Pati dati kanu nga dado mga politiko at pwesto na dita isong agsukimat kayo man, madam, kunana. Like I said, actually, there is no prohibition. Basta lakit di legal iti pinangala da jay pwesto. Well, And isuda ti agman manage, maybe ag-hire da iti tao, ngam isuda ti agman manage. Ngam dapat, saggagay sa laeng, han nga saglilima. hanga saglilima. Ayun gayam. Mano ti allowed nga, so ti allowed nga pwesto dito yung may salang. 1 each, only. And it includes, no, the pwesto dito yung public market, hangka mabaling ag pwesto ti satellite market. Kasali data. Di pa ikasando nga dagi lima ti pwesto na. Anya nga iti mapasama. May cut, if you can prove nga lima ti pwesto da. Ngam nalalaing damot, data ti pag-usar ti dami ka no. Iso nga ipulong yun, dagitag damdami. Pero the market ordinance says, 1 pwesto per citizen, resident of Baguio. Baguio. And it includes pwestos in satellite market. No, the pwesto mo satellite market di Bayan Park, hangka mabaling ag pwesto dito Bagyon. Ay kasi Dito public market. Kini 65 mat ko na kap kasatno nga jay taga Trinidad nga magbutbutos da dita Bagyo. Kunana Paano ito? dito'y resident of Baguio. Meaning nagbutbutos dito Bagyo at Resident dati ti Baguio. resident. One. Oh. Nagbutbutos dito'y Baguio, resident ti Baguio. Tangka mabaling agbutos dito, yun hangkang resident ito'y. Oo. Yon. Kunana mo dato'y pabor ba ni Councilor ti baro nga market? Actually, yes. Paborak ti baro nga market. Ngam, no sino ti mang patakder, data ti sabali nga istorya. Pero I am in favor, actually, nga baro nga market eh. Rehabilitation, renovation, iti market tayo. Okay. Paborak. Dati mat 65 adu ti mawanan ta adapay ti tagapangkasinan kunana mat. Taga-Pangasinan nga. Nga da pwesto na. Tama naman, Di ma'am. tama mo't maawanan ti pwesto. Adadag dyan ni hanga tagad dito nga ada pwesto data. Di tada nga aglaklako. Well, kasadyo ko na, ti may nga consideration me, the market should be primarily for the residents of Baguio. Isuda ko maati, number 1 nga may kantigundaway nga agpwesto dita. Okay. So nga no taga-Pangasinan di nakapwesto, okay mo't lang siguro nga maawaran ti pwesto dito'y tapno maitad ti taga Baguio. Mapan lang di Pangasinanan, agpwesto jay. Yon. Kini 48 mat, hello attorney, jay pwesto ngay ma-renovate, draw lots da ba? When no kasatno, kunana. So, ang kanyang katanungan, no kas pangarigan ta matuloy dito renovation ti palengke, kasatno nga i-award tatangay. Natatihan kong amo. Kasi in the proposal, iti market ngayon ti SM, ma-categorize section-section. No fish, meat, ditoy. No dry goods, ditoy. No dadumapay nga vegetables, ditoy. Okay. So nga definitely, ma-reorganize data.
Nga ti suggestion ko siguro no kasjay, ag binunutan. Binunot na lang. Binunot na lang. Kasi masukatan iti layout eh. Nagapo tayo kini 5-1. Good morning, Captain Attorney Lulu. Anyang iti requirements ti transfer ti pwesto from mother to daughter. Mother to daughter, Oh, you have to make hampay nga na transfer. hanpay. Ay, agarami dati deed of sale, wino deed of donation, wino waiver of rights, dayay. Yon. Kuna naman tayo ni 62, sir, ma'am, adungay ti Muslim nga da pwesto na dita market. Ano nga, paano ito? Anong mangyayari nga pala dito? Well, no legal mo iti pwesto da. They acquired it legally. We cannot do anything. We have to respect that. Ngam no, iso dati agsasablis dita. Kasi amok ti amok, kaaduan agsasablis laeng, Awan. agab-abang da laeng. No, agab-abang da, ayos. A-apply on the number 3. Okay. But remember, must be a resident of Baguio, must be a Filipino citizen, resident of Baguio, must be at least 19 years of age, at a whole qualification naman. Kini 5-1 mat kunana, good morning, Cap, kina Attorney Lulu, matuloy ba manen kaso ti Uniwide? Di ba wala na? Parang Datatiyan wala ko amo, awan samot ton. As far as I know, awanan. Insolvent da eh. Okay. Kunana ba tayo ni 64? Madam, kung ang isang pamilya ay 5 members sila, individual sila, gusto magpwesto dyan, mabalin nga mga alada ti 5 nga istol. Ay, nung kakasta, it will now be up to the BCMA to determine no masapol ti 5 nga pwesto. Kasi ti kwami kuma, as much as possible, head of the family mo, iti agpwesto. Ngam no 5 da nga head of the family, they will participate in the bidding, edi why not? No Well, head no. of the family. No head of the family Wan, ng 5. ngam no, di may isang anak kot 19, agis eskwela pa laeng. Di may isang anak kot 20, agis eskwela pa laeng. Hamot siguro, Oh. Nagabamot kini 81, money and wealth leave us with a false sense of self-sufficiency and may cause spiritual arrogance. Great day, Cap, likewise to Counselor Lulu. God bless to both of you. Nagapo kini Karil. Karil, I agree with you, but nowadays with this pandemic, money and wealth may not really help you completely. Uray da ginababat nang ma-COVID damat laeng. So I agree with you, spirituality is what is needed. Kuna naman tayo ni 83, mayat no mailasin ti ayan ti paglakwan ti karne konsid sida, tana lang si, may mesa kong matilugar nga ayan da, tapno saan nga aglalawok dita. Kuna naman. Actually, the market modernization, kasjay, santo de adati na probaran ni J Council panggap iti meat and fish nga dapat maisina. Ngam hanga exactly jay maisina di paglakwan, maisina di jay pangikabilan iti paglakwan. Nagabumod tayo kini 07, when the person died, who is the owner of the stall, is extrajudicial settlement under the law will apply? Yes, this is what is number 1. Yung number 1 nga Okay. imbagak. The compulsory heirs, the spouse and the children, will now execute an extrajudicial settlement or a waiver of rights to designate who will be the person to take over the stall. Like I said, it does not have to be one of the compulsory heirs. It can be anybody nga pilyon dagiti compulsory heirs, provided da jay pinili da, isuna ti agpwesto nga talaga, ijay stall nga dijay. Okay. Nagabumot kini Manang Cora, kasadno Cap, an attorney, nataymat tinanang jay ada pwesto na, anya ramidan na. Kasta nga rod, no, natay nanang, extrajudicial, wino ag waiver of rights, dagiti compulsory heirs. Dagan anak, kundi asawa no nabiyagpay. Tapos pilyan da, no sino ti pang-i-designate da, panginaganan da, di nga pwesto. Okay. So ang ating oras alas 11:39 na at ang bahaging yan hatid po naman sa atin ng tagpuan sa Baguio na matatagpuan sa may Albergo Hotel malapit lang sa Mansion House at sa may Right Park. Ay, masarap ang bulalo dyan, Kap. Parjak. Natikman ko na. Yung Parjak Bulalo. Ay, hindi.
Yung regular. Senior na ako, regular bulalo. Anong pinagkaiba nun? Yung yung cardiac, meron bone marrow. Kaya yung, cardiac. yung regular, Wala. walang bone marrow. Mm-mm. Kaya pala cardiac dahil merong Bone marrow. bone marrow na yung adatabata. Wan. Nga, makapahay blood. Okay. Nadagson ti na nga to ti cholesterol na iso nga cardiac. Yun, syempre, da kami nga senior, kinilakay ko, hello June, hanggang regular kami laeng, At saka hindi lang naman hindi lang naman na bulalo ang nandun, merong pinapaitan din. Marami din. May mga pansit, may May mga sisig, may pares. may crispy pata. Oh. So pasyalan niyo po sila, no? Sila po yung matatagpuan Albergo Hotel, malapit sa Mansion House at Wright Park. Hello, Attorney Diwas. Yun, kailan kayo nagpunta doon? Oh, we were one of the first customers. At siyempre, yung ating Kurirang Enterprises, bagong dating po yung mga stocks nila galing po sa ibang bansa. Sila po yung matatagpuan dyan sa may Abanaw Street at dyan sa may Nagilian Road. So, pasyalan nyo po sila, Kurirang Enterprises. Kurirang. Iyan. Okay. So, tuloy sa pagbasa. Ay, nadiyayan. Kaya ti mga yatiratang nga topic ka pa. Ato. Kunana ni 62. Ma'am, agbayad pa iba ti tax jay ure basit nga store. 10,000 lang tipunan na, kunana. Agbayad ka ti abang. Hanga tax, agbayad ka ti abang. Ngun ti abang, kat nababa, ti rates tayo ti abang. Ngam no, 10,000 laang itipuhunam. Yun. Apay nga pwesto ka baka mo pa'y nga mapuno ti karga ti may nga stall, no 10,000 lang ti puhunam. Nung basit lang ito. The stores are more or less already nakakabil, naka-uniform sizes yan eh. Teka muna ma'am. Baka ang tinutukoy nito hindi sa palengke. Baka naman sa bahay nila meron siyang store, basit nga store, tipunan na 10,000. Sa asalhal sudan na no, agbayad pa iba ti taxes. Actually, medyo relax kami tata, gapot ta pandemic. Bye-bye me, dagi aglaklako, ijay from the home. No, for example, tatanga pandemic, nagikabil ka tilamisan, aglaklako ka tinatang ijay, under the law, basta naglako ka, masapul iti business permit. Yung tatanga pandemic, ikidkidam me, orayhan kami yung mga alapay ti permit. Okay. Ta pandemic nga rod. Dijay ti mabaling nga aramidon. Ngam, if you want to continue your business, what you can do is register under the Barangay Business Enterprise Law. Okay. Under the Barangay Business Enterprise Law, you can be exempted from the payment of certain taxes. So, Barangay MSME Law, you register under that. There are guidelines under DTI. You can be exempted from the payment of certain taxes. Okay. Kuna naman din 64, madam, kung isang tao ay residence Trinidad but voting there in Baguio, allowed ba yan to rent stall there in Baguio, madam? So, ibig sabihin, ti-address na, when no ti-pagigyan nun na, di Trinidad, di taktay ko Nagigyan ka di Trinidad, hangka nga residente ti Baguio. Ura na butos ka to, hangka nga residente ti Baguio nga rod. No, ti balay mo. Masapol nga residente ti Baguio. Okay. Kuna naman datoy, if extrajudicial settlement will be done, it is necessary to publish in the newspaper in 3 consecutive weeks. Tama ba? Yes. Ano kaya't mga yalis nga talaga tapos to di aramidon, ti masapol nga aramidon. Okay. Kini 99 kunana, good morning Kap and Councilor. No ngay syakathan nga taga Baguio kat ditoyak nga agbot Baguio. Uupanak lang ti balay. Mabilin nga galan nakte pwesto. Pag-upapaan ti balay dito Baguio? Kat butante ka ti Baguio? That means you're a resident of Baguio. Pwede ano? Residente ti Baguio, regab abang. Ti resident ti Baguio, kayat nga ibaga nga masapol nga balay mo dito nga sikatin na Kimbagi. Agigyan, residing. Dito'y Baguio. Dito'y Baguio.
Ngamnuhan nga dito bagyo nga residing agab-abang man winusaan hanga mabalin. mabalin. Yung number 3, Good. Oh. Nagapumot kini 73, good morning Captain Counselor. Kasat no ngay no kaslakanyak nga nagapudjay Kalinga. Kat dati pwestok dito market. Awan pa iti anak ken asawa nga agmana. Kat si kamot tinaking pwesto, di nakanagan pa lang king kamot data. No legal iti pagpwesto, mada kontrata mi the city, uray no taga Kalinga ka, ay, problema. Kasano nga si kangay ti mag-manage di pwesto no ada ka di Kalinga. Ikatanda data nga pwesto king Nung ay mga lati store helper na. Ha? Mga lati helper na. Masapol nga residente ti Bagyo. Jay Aglako nga Yagla. helper. Pati isuna. Sige, ang ating oras, alas 11:45 na. Okay. At least nasungbatan ta, Ma'am Lulu, dagito na text da. So, kung meron pa kayong gustong ihabol na katanungan, i-text po lamang yan, 0999-3070649. Ma'am Lulu, ano pa yung nasa ordinan niya pa First, ada po ti resolusyon nga inaramid mi idi to encourage bakuna. Okay. Tamo tayo, mat nga kampanya tayo, tapno mabakunaan ti kaaduan nga tao dito Bagyo, tapno ma-achieve di bagbagad nga herd immunity. Okay. And we are very happy that based on the resolution which I proposed and was approved by the council, adda dagay business establishments nga git iti discount iti bakunado. So, mabalin man, we would like to acknowledge and commend them. Sige. Ito'y adalistahan nga intod Number 1, artwork. Auntie Anne's, Baguio Country Club, Bistro Local, Buffalo Swings and Things, Chalet Baguio, Chili's, Chowking, David Salon, DC, Golden Pine Hotel, Grand Sierra Pines, nyapay, awan sa data Wild West mo kap Hill Station, Hotel Cosmopolitan, Hotel Supreme, Gloria Jeans Coffee. Ito'y pay. Jollibee! Adaganti. The Jollibee. Jollibee. Kalapaw Restaurant, Cumi, Coregi, dagi Koreano dato Le Chef at the Manor, Macau Imperial Tea, Manam, Mang Inasal, Mango Tree Cafe, McDonald's, Mehua Ihaw Juan, Mesa, Nail House, Paladin Hotel, Paragon Hotel, Potato Corner, Soldemir Catering, Swiss Baker, Forest Lodge, The Manor at Camp John Hay, the SM Store, the Travel Club, Tiger Sugar, Chongsan Campo Choco, Chongsan La Trinidad, Chongsan Notre Dame, Sark's Burger con Holiday Inn. Yun. Sa Bukaw yung Holiday Inn. Pakita you apo that vaccination card you, the QR code you, and you can avail of discounts or perks or freebies. Ngam syempre, adamat ati katango mi jay. Dapat gayam ipalistak di Wild West dito. Apay nga wan di Wild West dito Ipanayon ko na lang. So dagjay na vaccine, buy one take one. Itibir. Pero apat lang mo ti allowed kaya ang babayaran mo na lang dun sa apat na Tatlo na lang oo. Isa na lang di kaya dalawa bayaran mo. Anyway, we would like to thank these business establishments for helping out in the program of the city to encourage as many people as possible for bakuna. Okay. And Kap, mabalin tata iti mobile nga vaccination. Paano yun? Bedridden di agpabakuna. Bedridden. Hanga makapag na, marigatan nga magna, mabaling nga informaryo laeng iti barangay yu. The barangay will coordinate with the district health center. Isu da apo ti mapani iti balbalayo nga mangbakuna kanyayo. Kaya nga mabalin nga kasla jararamidan ti Jollibee kan Macdo. Nga? Nya di drive-thru.
Awan pa iti drive-thru ditoy. Ta narigati ay awan pa iti drive-thru because when you go for bakuna, before you are mabakuna, ikwada ka pa, i-testing da ka pa. Ayun gayam Santo niya. orientan da ka pa. Di ko ano, nalpas ka nga nakabakuna, they will let you stay muna for about 15 to 30 minutes. Ta-obserbaran da pa, no anya ti epekto na di bakuna king ka. Okay. No drive-thru, di pimanaw kan, hanggang nga na-observe no anya ti epekto na king ka. Kenny 59, good morning Captain Attorney. Kailangan po bang sa kreditan ng BIR magpagawa ng resibo para sa sari-sari store po? Legally, yes. This is why I'm advising you, sari-sari store lang with a certain capitalization, apply under the Barangay Small Business Act kunanan sa dijay. Next meeting siguro, i-discuss ko dijay. Okay. Tapno dagi babasit nga pwesto di barbarangay, mabalinda nga apply dijay. And I think it provides exemption from payments of certain taxes. Ayun. Discuss ko next meeting dijay, Kap. Oo. Santo Kap, to all the senior citizens, uray no nabakuna tayon iti 2 doses, no adati available nga anti-flu kan anti-pneumonia shots, agpabakuna tayo pay ti anti-flu. Ti anti-pneumonia, once in 5 years. Ngam ti anti-flu, annually, every year. So nga no adati available nga anti-flu, kakaduak nga senior, agpabakuna tayo ti anti-flu. Uray no nalpas tayo iti 2 doses iti anti-COVID, please still go for an anti-flu shot. It should be done once a year. Okay. This is why i-check ko di health center no da stock dati anti-flu. Tanod da ibagak nga agpabakuna dagiti senior. Uno awan ti stock ay agbagak nga agkitad agbirok kami ti kwarta nga igatang iti anti-flu. Added protection daytoy. Takas na di kanayon da nga ibaga, even if you have been vaccinated with 2 doses, it is still possible nga ma-COVID ka. So additional protection daytoy. Okay. Kay si Ruan, nung ay residente ti Bagyo, ngamhan nga voter ti Bagyo. O resident ng Bagyo, pero hindi siya butante. Walang okay Apay lang. nga ka nga butante dito Diha na ka maibutos. Joke lang. Apay nga butante dito when the law requires that you must be a voter of the place where you are a resident of. Baka na pa yun transfer. Dapat i-transfer na. Okay. Kinitutumat ko na nung ay ikadaman nyo amin madam, takinagpaiso na, adote ako pabirit nga awan ti permit da, ibagbagada lang nga nakaproseso, ngam ti dapat kuma, iproseso pa, santo operate, taka si kami mat nga nagbayad ti BIR kada permit. Correct. Di imbagak nga ikidami, dagi agirwar lang ti table iji barangay, nga ikan na tinateng aglako. Okay. Tugi jay. Ngam no regular matan nga pwesto nga sari-sari store oray barangay ag-permit kamutan. Yun. Unfair kadagijay ag-permit agpaiso. Okay. Madam, madami naman na sari-sari store na wala pang permit. Yung iba nasa harapan ng bahay nila, yung store nila. Marami po silang tinda, kunana. Depende datan di barangay timang kita. Kasi I know that the barangays conduct regular inspection to find out no ada permit winuhaan. So no permanent itinegosyo nga adati pwesto nga kasta dapat ag-permit. Ti bagbagak nga ikidami agirwar ka ti table aglako ka ti nateng no nailakom diyan natengan iyo nagmo ti table mo. Okay. Kuna naman taga-Kalingga ng residente akti Quirino Hill, Bagyo ng kanong abutante. So dapat agpa-rehistro day niya. No residente ka to yung may kamot agparehistro dito uray no ti ethnic origin mo taga Kalingga agbakasyon ka lang di Kalingga ngam dito ikang agyan. Okay. Dati mo't gunanan na 83 agdamdamag dito yung makatanggap ba kanu ti insentibo dagiti na bakunaan nga senior. Actually dagiti agpapabakuna tatanga senior. At dati ito da nga food pack worth 500 pesos. Kasla incentive da. Hanga di 500 ti ito da, food pack ti ito da. Nga agbalor ti 500 pesos.
Dijay ti incentive nga ito da kadigay senior ang agpapabakuna tata. Okay. Kapan yung alda programa yung with Attorney Ed? Kunana, Monday po kami ni Attorney Ed, Friday kami ni Councilor Lulu. Kay 90, good morning Kapen, Councilor para kanyami nga A4, katadayo ti Barangay Holmi. May met ngayon na uwanan ti stop, diretso na lang kumay di vaccination area, tapno may mesan na lang ti pila kung di oras mingahan nga masayang. Ti problema kami no kasjay kat no aduon na iti tao agungot kayo mo't lang no hanga may danon ti number you. Oo naman ano. Diya iti problema. Tatakot medyo maluwang mo tan iti A4. I see in the Facebook adu ti agpo-post nga barangay dapat ti slots ti A4 nga hanga nakaala ti stab. No adayo handa gamin I understand their situation adayo dayjay barangay hall. Yung kasla di konak iti last time in many barangays tata ti sistema da ag-register ka di barangay mabaling kanumot nga ag-text ka. Santo ilistada itinagan mo. No ada ti stab nga si mampet i-text da ka nga mabalin mo alam di stab. Actually ti advice mi pa kadagay barangay no mabalin i-picture da di stab nga danagan na di tao. Tapno oreha nga mapan di barangay hall di adayo ti balay na. I-messenger picture na santo iso ti ipakita iti vaccination center. Kung ano ba tayo na ni 59, siguro ito na lamang. Pasensya po sa hindi natin mababasa, no? Bakit po kailan mag-resibo ang sari-sari store, kunana? Kasi BIR requires it. Basta it's a sale, agresibo ka. Pero the others, what they do, alangan mo't ano, gimatang lang ti chichirya nga 10 pesos. Alangan mo't nga, i-resibong pay. Tegedo materaramidan da, i-accumulate da ti sales ti may sangal daw, santo di jay ti i-resibo da. Okay. Kasi no, 10 pesos mo't lang, alangan mo't, nga i-resibo. Pasensya na po sa hindi natin na mababasa ang mga text po ninyo, ano? At ang ating oras 3 minuto na lamang bago mag alas 12. Hayaan po ninyo at babawi po tayo sa susunod. Okay, Ma'am Lulum, baka dapat mo inayon? Yes, Kap. Kadagijay akong comment panggap diay cruelty shooting. Okay. nga na COVID dagida duma. Dijay ti may sakit kitan in the first place ipapacheck mi ano agpaiso jay bagbagada nga dagijay kano crew nga nagapu jay Manila handa kano nga nagtriage. Demiretso da kano santo jay pulis kano kon jay health itinapan ng kita kanya da. Ngam idinapan da kano ijay hotel handa kanumot nga yan antigen. Basta di na magdalang adag oyok mo adag calls mo dijay ti may sakit kitan mi. In other words, what we are saying is, dapat sumunod amin iti patakaran, iti protocol, oray no nabatnang, oray no hangad yay agpili tayo no sino laeng iti mabaling nga sumurot iti protocol. Ayun. Okay, at muli maraming salamat, Ma'am Lulu. Thank you, Mutkap. Thank you, and to all the listeners, to all those who are viewing us, we thank you for your continued support to this particular program. Sapay kuma, we always keep safe, we always follow the health protocols because we will see you again next Friday. Yun. At sa ating mga ka-RNG Luzon, sa ating mga kasi radio, salamat Japasya. Hanggang bukas, Diyos tiyagina, katatay amin, pada-pada. May kayong padasen, itinaimas, ken Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Ada iti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, ken adapay iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392 Ken 0956-419-7704 Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis.
Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.